Si Enteng, I used to call him Bebe. Yun yung terms of endearment namin. Ayun, since ako po panganay, ako yung pinakaunang spinoil ni Daddy. Pinapakita ko sa kanya na ako makain ako baboy kasi hindi po ako makain ng baboy. Tapos makikita niya ako kumakain ng sinigang. Tapos sabihin ko sa kanya, Daddy, ito dinner namin, oh. Tapos pork chop. Tapos sabihin niya, hindi ka na maselan sa pagkain. Nung nahulog yung ice cream ko dati doon sa pool, kinuha niya pa, kinain niya, hindi niya sa akin binigay. Umiyak ako, tapos sabi niya, oh, joke lang. Tapos binila niya ako ng 2 pang ice cream. So, that was really memorable and heartwarming. Mamimiss namin yung hagik-gik niya. Yung pag magsasalita, sasabayan niya ng tawa na akala mo hindi seryoso yung sinasabi niya. And yung pinakamalaking naging bonding namin is pagkain. Siya yung parang nagturo sa akin kung paano magmahal ng pagkain. Pero yung hindi ko po makakalimutan yung nung bata pa po ako, since sobrang maselan ko po sa pagkain, lagi po siya nagtsatsaga na maraming ulam yung ihanda sa akin. Kunwari, gusto ko kasi bacon, tapos gusto ko pantay-pantay yung talagang tinatsaga niyang hiwain na pantay-pantay, tapos malutong lahat. O kaya kapag ayoko yung pagkain, lulutuan niya talaga ako ng gusto ko. O kaya pagbubukas niya ako ng century tuna. Sabi niya, yeah, happy na ako kasi nga alam niya pagod na pagod ako from school. So, lagi niyang akong tinitreat para daw masaya ako lagi. Nakakakala ni Presente ni Kuya Enteng ay karanasan nila na naunang tumanaw sa akin sa mundong ito. Sila na mga mahalak sa buhay na nakamakay na din. Na sinabit nila ay tiyak na sasabihin din ng bawat isa sa akin. Lamang, hindi namin alam kung kailan at hindi namin alam kung paano tayo mamamatay. Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time. Heidi, pogi mo sa picture. Hindi. Hintayan mo ako dyan. Siyempre, di naman ganun kasoon, pero hintayan mo ako. Gusto kong braidan mo ulit at pusuran mo yung buhok ko bago ako pumunta sa school. Gusto kong paglutuan mo ulit ako. Gusto ko pag may sakit ako, alagaan mo ako. Medyo galit ka sa akin. Pero alagang-alaga mo pa rin ako, kaya di. Makakapagtapos po ako. Sasabihin ko rin na, mo di nasa ibang bansa na ako. Tutuparin ko lahat ng pangako ninyo namin at gusto kong din gawin. Love you, di. Love you so much. Hintayin mo ako. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Daddy, malapit na rin birthday ko and pagtanda ko, sabi mo sa akin na magpapagawa tayo bahay, tayong dalawa. Pero hindi na matutupad yun. Pero pa-promise ko sa'yo, nagagawan kita ng bahay, yung tiny house na gusto mo, yung dati pa. Sa alagaan ko si Robert, yung chicken mo, pati yung mga pigeon. Alagaan ako lang mag-aalaga doon. Pero pag nakawala, hindi na ako yan. Oh. Joke lang, di. Pero mahal na mahal kita. Sana alam mo yun.
Hey, Daddy. Miss na kita. Hindi mo pa ako binibisita sa panaginip. Sabi ko sa'yo, di ba, magtatapos ako. Magtatapos po talaga ako, promise ko sa'yo yan. Tapos, sabi ko sa'yo, di ba, magpa-flight attendant ako. Magpa-flight attendant ako, pero wala ako na sa flight ko. Makain naman ako ng baboy. Balik ka na. I love you so much, Daddy. Kain na ulit tayo sa Chowking. So take my heart and take my hand. Take my heart, take Baby, kung nasan ka man, alam ko, sa sobrang bait mo, nasa kanduan ka na ni Lord ngayon. Wala naman akong, di ko naman siya pwedeng questionin doon. Baka talagang gusto kong tanggapin. Hanggang mag-alala ako ng bahala sa mga bata. Makakatapos silang lahat. Yun ang pangarap mo, di ba? Makatapos ang mga anak natin. Gagawin ko lahat yun. Ipilitin namin at napakabait naman ng mga anak mo. Alam kong gagawin nila lahat para makatapos sila. Mahal na mahal kita. Kung ano yung sinabi ko noong umpisa, hanggang huli yun pa rin. Sobrang mahal kita. Gabayan mo na lang kami ng mga anak mo. be true.